sibuyas. Wow. Haluin ng haluin. Isa ang kamatis. So, fresh tomato tayo. Ayan. Ayan, yun lang siya. Sariling katas yan. So, nalalabas yung natural juice ng kamatis. Which is napakasustansya. Nilagay ko na rin pala yung luya kanina. Mga 1/8 lang. Pangontrasan kasi pork tayo eh, pork menudo. Yan, mga around 3 to 4 minutes na ano na yan. Lalabas na yung natural juice niya. So, hindi tayo masyado. Yung tomato paste lang ang ano natin. Pero yung tomato sauce, pwede na yan. Sa menudo natin. Ayan. So, sa fire natin, ayan, medium fire lang tayo. Hindi na masyadong todo. So, lagyan na natin yung baboy. Ayan. Then, haluin na natin. Lagyan natin ng 1/4 na water. So, 1/4 na water muna. Kasi parang ano ko lang siya. Minamarinate ko. At the same time, niluluto ko na rin siya. So, same pa rin yung heat natin. Medium heat pa rin. Hindi ako nagbago. Tsaka may natural oil din yung pork. So, hindi naman siya pure. Sa water lang magre-rely. Yan. So, sa pangalawang kulo guys, lagyan nyo ulit ng 1/4. Ngayon naman, kailangan level na yung baboy tsaka sa tubig. Sa ano niya. Sa sauce niya, I mean. So, kanina kasi, ano lang sila eh. Mas mababa yung water. Ngayon naman, ile-level nyo na siya. Para nakadip na yung pork nyo. Doon na siya. So, ngayon naman, nilakasan ko ng konti yung kalan. And wait tayo until 10 minutes. Okay? Yan, after 10 minutes, ilagay na po ang sili. Okay? Yan guys, ilagay na rin po ang carrots. Dahil matigas-tigas yan. Needs time yan para lumambot. Yan. Na natin konti. Medyo man lang tayo. Pasensya na kayo sa kawali Medyo may kaitiman, pero okay lang yan. Yan talaga. Ibig sabihin niya talagang nagluluto. Medium fire lang tayo. Yan. Next, hot dog. Hot dogs pala, maraming joke. Lagyan na rin po ang patatas. Yan. Okay. Yan. So guys, takpan lang po muna natin. Then, yan po muna natin for about 5 to 8 minutes. Okay? Guys, haluin pa rin ang haluin. Yan. Then, takpan ulit. Another 10 minutes. Okay? Wow. So, yun na guys. Done with menudo. Yan. Nag-moist na sa lens ng can.
our menudo for today.